Lagay natin guys. And the girl in the corner with the scarlet letter, while you're watching, you may think that she doesn't matter, but no one knows you better. Hi guys! Welcome to my vlog. It's me, Leonelyn Suarez. For today's video guys, ay mag-unboxing po ako ng liquid CPU color. May dalawang kulay po siya. So, samahan nyo ako guys. Samahan nyo ako mag-unboxing po guys. Unahin natin yung orange, yung kulay. Ito guys yung model niya guys. Model niya Twister RGB DX240. All-in-one po siya na liquid CPU color. Ito po yung kanyang model. So, buksan ko na guys. Ay. Makapulit. So, ito na siya guys. Pakita tayo ng liquid pan guys. Kasi inaangin guys yung ano eh, pinapatay ko. So ito yung kanyang ito siya. Tapos meron siyang fan. Ito guys. Ayan. Tapos ito yung yata po guys ilaw. So, bubuksan na natin. Ayan siya guys. Lagay natin guys. Para makita nyo guys. Wala nang laman. So itabi ko na yung box. Itabi ko muna yung box. So ito siya guys. Ito yung tabi niya. Liquid CPU color. Hindi ko lang may ito na yung isa guys. Hindi ko lang may demo yung kung anong kulay. Hindi ko mapagano. So buksan natin guys yung pink. Yung pink naman guys. Ito pa rin siya. Ganito yan siya guys pag nakalagay sa CPU. Lalagay siya dito. Lalagay siya dito. So ganyan siya. Pag pinagana po yan at ikakabit yan sa CPU, ito na bali yung ano niya, heatsink fan. Iilaw po yan.
sa loob. Ganyan siya guys. May pailaw yan siya dyan. So, magawa na lang ako ng video guys na may ganito. Ito yung ano na kasama niya. Ayan. So, yun lang guys. Ito guys, yung kanyang SATA power. Siya. SATA power. Tapos, reset switch. Itong iba dun lang sa motherboard. Ganon din po ito guys. SATA power. Saan yung kanyang? Bakit wala? Reset switch. Ito pareho. So, ito lang naman po, dalawang kulay. At ito yung mga kasama niyang screw. At saka yung para sa patungan ng inulog. Patungan ng dito. CPU collar. Ito na siya guys. So, yun lang guys. Tapos na ako mag-unboxing guys dahil ito lang naman guys. Don't forget to like guys, share, and don't forget to hit the bell button po para ma-notify po kayo kung may bago akong video i-upload. Yun lang guys. Thank you very much guys. Thank you for watching.